siyang sumasama. Naghahatid lang ng pagkain doon sa kabila. Ito ang ihatid ko. Yuyo. Sinasaraduhan mo yung ano yung sasak. Daan ko eh. Nangunong-nguno na siya. Ang kulit-kulit ng aso ito. Ganito naman ang mga bahay nila dito. Bahay-bahay nila, ganito. Ayan. Yan palaruan ng mga bata, hadika. At saka doon, simbahan. Ayan. Nakita na naman nila yung aso ko ng mga bata. Gusto nila. Una ka na. Alam naman na niya ang dito. Alam na niya ang pupunta. Yo, dito pangkit. Ito, yung aso ko. Pasaway ang aso ko. Pag hindi mo ito nahawakan, ay naku, sasama sa ibang mga tao. Sumama sa ibang tao. Uwi na ulit kami. Ibibigay na naman kami sa ibang tatay. Ramadan Karim or